Sululot mga kadimo. Ay boy. Sululot mga kadimo. Na rin challenge karong adlaw na may diri sa nindot nga area. Nindot yung mga background, di ba? Challenge may ron. Challenge na for real challenge. Ibawa naman siya sa anang panindotay tingo ba. So amo anay mga extra twist amo kay kun ana mo kuan kanang additional nga. Kasi additional na to kuya. Kuan ka nang seryoso ta kuya ang tangan sa. Seryoso din. Huwag mo katawa. Huwag mo katawa mga kadimo. Seryoso mo para seryoso mo kay di mo magbinuwang og mga babae. Ako kay palayas may ko. Pero okay ra para sa kuning asawa. Shout out nimo diha. Love you. I love you. So, mag-start na. Start na, Ber. Start na. Start. Ikaw, kuya. For real. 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 Mo TikTok nita kay burag nangatawa mi to gud kay burag di kay seryoso ba. Sabi lang di kay mi seryoso gud. Mo to TikTok ta. TikTok. Kuya, TikTok ta kuya. Sige. Okay, start ha. For real. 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 Got him! Got him! Seryoso kayo muna. Seryoso lagi mo na nung. Kumagatawa ako, kaya ba? Got him! I love you. So karon mga kadimo, kay mao sa idaog. Ako kay di jud ko mukatawa. Seryoso kay ko. Seryoso ko tong asawa. Sige. Okay.